there! Welcome to our channel. So kung bago ka pa lang, please don't forget to subscribe and click the bell notification para ma-update ka po sa mga upcoming kong randomness of my life. So today is August 10, 2021 and happy Tuesday. So nandito po ako sa shop ko. So, ayun na nga po, yung vlog natin for today ay gusto ko lang i-share yung nangyari kahapon na nakapunta ko doon sa bagong bukas na milk tea shop doon sa amin sa Sunnybrook 2, General Trias, Cavite. So, sa mga taga Sunnybrook dyan, hello po, mega shout out. Meron po tayong bagong milk tea shop dito sa Sunnybrook. So, ang pangalan ng shop niya ay Talk Tea Shop. Talk Tea. So, kahapon hindi ako nakapag-end ng vlog. So, ngayon ako mag-end ng vlog. And gusto kong i-share sa inyo kung ano yung itsura nung Talk Tea Shop. So, yung loob, tapos kung ano itsura nung Talk Tea nila na tinitinda. So, if you are interested, of course, you can watch. And kung ayaw mo naman, it's alright. You can skip and find something interesting vlog for you. And to those na lagi nanonood ng aking vlog, marami pong salamat sa inyong lahat. So ayan, let's continue my vlog for today. It's all about milk tea. So sino po sa inyo ang mga mahilig sa milk tea at naghahanap ng mga kakaibang milk tea shop na gustong i-try kung masarap ba or hindi, or pasok ba ang lasa para sa standard niyo or hindi. So yesterday, meron akong natagpuang milk tea shop na dito lang naman sa Sunnybrook 2, General Trias matatagpuan. So sa mga taga Sunnybrook, hello po, mega shoutout po sa inyo. And first time ko rin siyang puntahan kagabi. Pag uwi ko, galing dito sa tindahan ko, napadaan ako doon kasi nga gusto ko siyang tikman, gusto ko siyang i-try, and of course, gusto ko siyang i-vlog, and gusto kong i-share sa inyo. But disclaimer, this is not sponsored. It's based on my own decision na i-vlog para naman, wala lang, gusto ko lang i-share. So ayun na nga, hindi ako nakapag-end kahapon ng vlog kasi nga pagod na ako, nagpack pa ako ng order. So ngayon na natin i-end. But before that, kailangan ko muna ibigay sa inyo kung ano yung konting masasabi ko and impression ko. And syempre, ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng shop, ano ang itsura ng milk tea nila ang packaging. So first, let's talk about kung anong tawag doon sa milk tea nila. So, ang milk tea shop nila, tinatawag na Talk Tea Shop. Talk Tea Shop. So, ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga pictures and videos na kinuha ako kagabi. Silent na lang kasi nagpapatugtog sila ng music. So, alam niyo na, may CPR ako. Kaya, i-mute ko na lang and lagyan ko na lang ng music background para sa inyo. Para hindi boring panoorin. So, ayun. Maganda siya. And unang-una na nagustuhan ko doon, napakaganda ng ambience, ang ganda ng mga lamesa, ng mga decoration, mayroon pang plants sila, yung hindi siya totoong plants, tapos mabait din sila, entertain ka nila, tapos yung mga menu nila affordable, and ano din siya, mga interesting, mga makikita nyo rin yung mga flavors nila sa mga other milk tea shops, pero depend yun sa inyo kung pasok sa inyo yung panlasa ng shop na to compared doon sa iba, kasi syempre iba-iba tayo ng mga panlasa basta, di ba? Minsan yung iba masarap para sa atin, yung iba hindi, so hindi ganun pare-parehas. So yun, maganda yung shop, tapos gusto ko doon yung duyan, tapos yung my word of the day, ang ganda. Mamaya, makita nyo yun. So, ang nagustuhan ko doon, yung presyo. Kasi yung presyo nila, I think yung pinaka mababa, if I remember, ay 69 pesos. Pero yung pinaka mahal, sorry po, hindi ko po natandaan. And ang flavor kagabi na binili ko ay taro, Okinawa, and cheesecake. So, 69 each po yun. And yun po yung regular na size, yung pinakamaliit. Kasi hindi ko kayang ubusin yung malaki na milk tea. Kahit sa ang milk tea yung mga shop na try ko, hindi ko kayang ubusin yung large. So, ito ko dun sa regular, maliit lang ba? Hanggat maaari nga, dapat
small. Tapos, yung sugar, quarter lang lagi. Quarter lang. Kasi, ayoko ng half or kasi ang tamis. So, yun. And of course, kung mayroon kang nagustuhan, meron ka rin medyo hindi mo nagustuhan. So, yung hindi ko nagustuhan, yung cheesecake po nila, hindi po siya ganun ka-cheesecake. Unlike sa mga latest dati na mga natikman kong mga shop. Hindi siya ganun. Kakaiba siya. Parang hindi siya cheesecake. Pero kulay cheesecake siya. Pero, ganun eh. Hindi ko alam. Base lang yon sa panlasa. Hindi ko masyadong nalasahan yung pagka-cheesecake. Pero, gustong-gusto ko yung lasa nung taro and din yung Okinawa kasi sakto lang yung tapang ng tsaa, tapos hindi siya matamis. And hindi rin madaming gatas yung nilagay. Pero yung cheesecake, hindi ko ma-feel, hindi ko malasahan cheesecake siya. Hindi ko, ewan ko kahit yung anak ko, yung kapatid ko, hindi rin nila gusto yung cheesecake kasi parang hindi naman daw cheesecake. Tsaa lang yung nangingibabaw ba. Tapos, pangalawa na hindi namin nagustuhan doon kasi tatlo yon nakalagay sa isang plastic. Naguluhan na kami kung alin ba doon, kung ano yung mga flavor. Wala kasi silang nakalagay na label doon sa plastic. Ang nakalagay lang doon yung brand nila na Tokti. Wala yung nakalagay na kunwari Tokti Okinawa. Kahit sulatan na lang ba ng pentel pen, katulad ng iba wala. Tapos kunyari pangalan ko Myra, para hindi sila malito. Paano na kung madaming customer? Hindi kapalit-palit na ng milk tea. Tapos ayun, buti na lang yung cheesecake, halata mo na meron siyang something sa gilid ng plastic. Kaya okay lang na mabilis namin siyang na-determine na cheesecake siya. Pero yung dalawa, yung Okinawa, yung taro, talagang complicated. Talagang sinisipat ng kapatid ko kung alin dito yung taro, alin yung dito yung Okinawa. So, para mabilis namin na ma-decide, lahat, both namin inopen at tinikman. So, hindi naman ako eksperto about sa milk tea na hindi ko masasabi kung ano ang taro at Okinawa kapag walang nakalagay na label. So, kailangan ko muna siyang tikman. Kasi, lagi akong bumibili ng taro at Okinawa sa SM, sa Infinity, yun, lagi akong bumibili doon. Favorite ko yun. And, medyo familiar ako sa lasa. Pero, nung tinikman namin kagabi, halos hindi po nagkakalayo ang lasa nung Okinawa tsaka ng taro. Nag-iisip kami, sabi ng anak ko, Mami, halos parang parehas lang naman yung lasa nilang dalawa. Parang kaparehas lang din yung lasa nung lagi ko daw binibili sa ibang brand na milk tea, yung classic lang na classic pearl milk tea. Wala siya masyadong flavor. Pero, okay naman. So far, okay naman siya. Milk tea naman. Pagkain naman. So, yun. Naubos naman namin. So, yung review na to, disclaimer ha, hindi ko po sinisiraan yun na Tokti. Sinasabi ko lang kung ano yung na experience ko at ng family ko nung iniinom namin yung Tokti. And, yun. Naubos naman namin kasi sayang naman. And the best na nagustuhan namin doon, hindi talaga siya matamis. And super ganda ng shop nila. Ang ganda ng ambience and mabait yung mga nag-a-assist. So, yung sa mga gustong matikman ang Tokti sa Sunnybrook 2 General Trias, Cavite lang po. So, hindi ko alam kung meron silang ibang branch. Dito lang sa Sunnybrook 2. So, search nyo lang siguro kapag tinype nyo Tokti. And then, malaman nyo kung ano ang address nila. Kasi hindi ko rin kabisado kung ano ang address ng Tokti. So, out of 10, I think 8. Yeah, okay naman siya. Yun nga lang, nagsabi lang ako ng fair na review ko based sa panlasa. So, iba-iba tayo ng panlasa. Kaya, disclaimer. So, yeah. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung shop nila. And, thank you everyone for watching. And, enjoy! It's a beautiful day.
My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day. And I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can all. A few moments later. Hello! So, ito na po yung itsura ng Tokti na binili ko. And first time namin itong matitikman. So, ang cute ng packaging niya. Ayan siya. 69 pesos po isa. And, ayan. Tokti. Ang cute. So, tatlong flavor yung kinuha ko. Isang Okinawa, isang cheesecake, at isang taro. Dito to sa Sunnybrook 2, General Trias, Cavite. Hindi ko alam sa iba kung may branch, pero nabili ko to sa Sunnybrook 2, General Trias, Cavite. So, ayan siya. 69 ang ganito kalaki. Tapos yung medyo malaki, hindi ko kabisado ang presyo, nakalimutan ko. So, that's it for now. Share ko lang itong Tokti na to. Thank you everyone for watching. Bye-bye! Cause you know me, know my heart. You're everything on my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one who showed me if we're together.